mag-vlog kog ako ra kay sipa. Naglubog man to kay na injury. Karon suluhon na ko ni kay wa may samo na may trending ron sa social media ron na emergency kaya ra kay na ko nasayawon. Budot sunda na. Karon ako ni sayawon ron. Kay wa may samo. Na to dahugan mga to kayo kay permit ra ko maisahan. Ako na ni plaster niya kung kuan. Brigil. Lisura po din is vlogger taon. Maglisod ko kita reisa. Gini, makakandang yung dani kayo sa mo. Plaster ko na ko. Ay. Oh no! Nah, ano ni taod? Clean ako kay sugdanan ako. Oh no! Gago! Sama na ni. Kaya marag okay na ni. Itusan na ko na tayo mag-edit pa ba kung ano yung nagman sa balay. Suram diyan yun. Ang galon. Uy, karon pa ko ni ba? Ay, napalit magod na ako ni sa TikTok good. Guys, sadto na ko. Kabalos ni Jog ko ni mo pre. Wak kay kita. Ako na Jog ko kita ron. 100 pa. Ikaw wala. Kaya na injury.